Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon po. Di ma'am, thank you po. Kanya may upload ka. Ano, DOG Town. DOG Town represent. Pow, pow. Takot pa ng ano to. Opo. Eh, may daanan pa puro sa dulo to. Ini lang, matras na oh. Pangalawa, anong floor? Diba? Anong floor po kayo? Pangatlo, anong room? Okay? Dun sa lang, sa katalong, ano pa nahanap ng kwarto, dun pa lang yung oras natin. Okay? Ang mga oras po naman, Welcome po.
Wala ang imposible kapag siyang kagawan. Engineer Albert Martin, malapit o malayo sa samang tayo. Kaya ating iboto, ano man ang kailangan, huwag tinulungan. Engineer Albert Martin, Ano naman ganun, ma'am? May mga daanan pa rito, ma'am. Ay, sinita pa ito pa yan. I love you naman po ni... Sige po, thank you po. Ito po, kalmatik po ako. Wala na sa libre. Nakatao kasi diyan. Pag walang tumatama, bigay ko sa problema mo. Kaya tayo yung sa kain, hindi na walang tumatama.
May daanan pa puro sa dulo to. Thank you po. May daanan pa puro sa dulo. Meron po. Thank you po. May daanan pa rin ito. Thank you po. Ito. Tirahan lang po. Vlog lang po, ma'am. Opo. Sa sticker, ma'am. Ano, Kagala PH walking po. Lakad lang po yung ano ko. Content. Sarap po. Hello po. Kaya hapon po. Di ma'am, thank you po. Thank you po. Ay, na sir, shout out sir. Pero, Tiger. Ano, sir? Tiger, vlog lang po. Ay, vlog? Opo, Ay, walk. vlogger ka, sir? Vlogger ka, sir? Shout out oh. Makikita niya ako may upload Sa ko. mga ano, DOG Town. Yogi Town represent. Pow! Takap pa ng ano to, freedom no. Freedom Town. Tama, Street isa. Neto, Dogtown. Okay sir, thank you. Thank you Ano po. pangalan mo sa vlog? Diyan po, Kagala PH po. Ito. Oh. Ay, nag-live ko ngayon, sir. Live? Ano ko ngayon? Ayan. Ay, hindi pa siya alive. Mamaya, upload ko pa mamaya. I-upload mo nga. Ako, sige, thank you. Anong daanan dito, sir? Ay, ito. Sabi ko, Jen, may lakad ako mamaya mukhang hindi na tayo tutuloy bukas na lang. Mamaya ano po ba rito, ma'am? Hindi, walang daan siya. Bumaba ka muna bago dumaan dyan. Opo. Pero may nalandan nyo. Ayan o sa skinny sa ilalim. Thank you po. Thank you po.
No?